my God. Babangon ulit kami. Pray for Bohol and for all the other provinces na affected ng bagyo. Yes. Sa Maribeles. May babay sa Mumbai. Shoutout sa kisa. Jake sa Maribeles, si Jason, o si Kuya Jojo o Fritz Miranda. Gagaw ni ko ni Chito, o kare si Dindo Gonzales. Okay, thank you. Thank you. Current situation guys, we are now under signal number 4. So, kakaano lang ng balita and extreme daw yung ina-expect. Still, nagpe-pray pa din po kami na sana hindi naman grabe. Malakas na po yung hangin pero yung expected landfall mamaya pa siguro. Mamayang gabi or maybe madaling araw. Nakakatakot. Tingnan nyo yung mangga. Meron pa namang mangga dito sa harap namin. Yung mga saging, oh grabe, nagsisayawan na. Oh. Maraming mga plants guys na nandito na sa loob ng bahay. Merong iba na wala na kaming magagawa, still naiiwan dito sa labas. Hindi naman pwedeng lahat ipasok, pero tinatry po talaga namin. Buti na lang hindi kami malapit doon kasi yung ipil-ipil tree talaga natutumba bigla-bigla, as in totally uprooted. Usually yun yung nangyayari. Ayan, merong mga drizzle kanina, merong malakas na ulan, pero titigil naman tapos babalik ulan ulit. So, ayun guys, update ko lang. Kahapon nga pala pinaputol na namin yung coconut tree. So, nakita nyo naman sa video, naputol na po siya kahapon. Kasi nga, kinailangan na. Ayun, see you later. Nako, babalitaan ko na lang kayo. Hoping for everyone's safety and mag-ingat po tayo palagi. Nasa loob lang po kami ng bahay the whole time. So, hindi kami lumalabas. Bye. Kung naririnig nyo man yung tunog outside, that's the real... Oh my God! That's really the wind, guys. Sobrang lakas. Etong mga plants nandito sa loob. Well, hindi lahat, pero ito yung sinasabi kong nandito sa loob. Tapos meron pang nasa kusina. And ganito sa labas. Ayun yung mga tataas. Sobrang lakas. Ayun guys, hindi pa totally nagla-landfall dito pero ganito na. So far, dun sa nabasa ko, naglandfall siya sa Siargao. Pero sa amin dito, ganito nakalakas yung hangin. Ayan. And if narinig nyo man yun kanina, yun yung maingay talaga. Maingay talaga yung lakas ng hangin kapag nasa loob, nakakatakot pakinggan. Tapos, so far, hindi pa naman nagpo-brown out. Meron ng mga nakapost sa Facebook na nag-evacuate. Tapos, meron pang pumili na doon mag-evacuate sa cave, guys. Ayan, bumabalik na naman yung ulan.
So it's either sabay yung ulan and hangin or maghahangin tapos uulan. Ayan, oh. And it's really stronger in person. Ewan ko kung daman nyo ba dito sa camera. Ayan, lumipat na kami ng higaan. Nasa kusina na po kami. And even the plants na dito sa baba, nahangin din sila. So my next update. Not really a good morning. Hindi na mukhang bahay. Yung bahay namin. Ayan yung tubig. So, after the bagyo, guys, hindi na ako nakapag-update kagabi kasi sobrang nakakatakot. Yung parang dadalhin na niya yung bahay namin. Ito yung itsura ng labas. Ganyan. Tapos, yung nakakaiyak is yung dito. Tingnan nyo yung mangga, guys. Wala na po. Ayan. Ito yung itsura sa labas. Yung mga plants. Diba? Ito yung itsura. Ito guys, yung mga plants. Ganyan sila. Ayun guys. Paano ba to? Oh my God. Yung gagawin namin dito. Ayan yung fire tree. Wala na. Isa dig-expect ni mo. Ano ba? When I heard about the warning that several trees might be uprooted, I didn't expect that it will be one. Kasi sobrang binabantayan namin siya during that time. Pero wala talaga eh. Akala ko suisway lang. Sobrang lakas po talaga. From 6 p.m. up until mga 11, hindi ko na maalala kung kailan nag-mellow down yung hangin guys, pero so far ano talaga, wala kaming tulog. My God, the skies are still dark, as in sobrang dark pa din, wala kaming kuryente. Anong mangyayari dito? Talaga. Yan yung mga raya ko. Wala, nabali na. Putos na. Yung putos. Ayan. Ang sakit-sakit. Papaayos pa mamaya yung... Oh my God. As of this time guys, wala pa din pong kuryente. So, it's past 6 a.m. Medyo maaga kaming bumangon kasi hindi nga naman kami nakatulog. Ayun yung mga plants na nasa ilalim ng mangga, yung tetrasperma, yung epe na pinatum at aurea, at all the other plants that are there nakadikit sa mangga. Grabe guys, hindi ko alam paano to explain. Yung sa kabilang kailangan pa din namin iayos kasi syempre nasira din. Ewan ko, meron bang ngayon na magpuputol nito. Mahirap na din kasi siyang putulin. Ngayon na nasa loob na siya ng bakura namin. Oh my God, ewan ko. And meron pa ding hangin up until now. As in, alam niyo ba guys, yung pagkaka-uproot niya ng ganyan, during that time na yung hangin, hindi papunta doon, kundi papunta dito. So, naawa pa siguro si Lord kasi kung dito yan, nako, ewan ko hindi ko na masabi yung gusto kong sabihin. Merong mga parts ng Bohol guys that are severely flooded around Lobok yata. Parang aabot na sa second floor kasi malapit sa river sila. Kami medyo malayo kami sa river, pero si Gerald, yung bahay talaga nila malapit sa dagat. So, kailangan pa din namin yung i-check kung ano na yung nangyari. Syempre, ewan ko ba, pati yung hose ng water. Ayun. Malakas pa din hangin, guys. Kita nyo yung mga, niyog nasa labas na yan sa amin. And bali pala yan, pero hindi nagsibagsakan.
medyo na-hold na. Halos lahat ng mga, ewan ko eh. Paano ba ito i-explain? Paano ka magsisimula ulit dito? May mga plants na nandito sa loob, but here they are, guys. What? Ayan. Pupunta pa kami mamaya. Check, please. Wala. Yung milyon na kasi save pa lang namin. Tingnan nyo. Balik. Yan, survivor pala na ano lang na fold. Oh, Lord. Halika dito. Pumasok ka na lang dito, bebe. Along with the other plants. Dito sa sala na hindi na mukhang sala. Ayan. Kita nyo, guys. Ayan. Ito yung itsura. First time. Simula pagkabata siguro, guys. First time na nangyari to. This is really the first time na naka-experience. Kami, naka-witness kami ng ganitong klaseng bagyo. Kasi if ever man merong bagyo, hindi naman ganito kalakas. So, it's indeed a super typhoon. And yung dinadaanan niya ngayon, sana mag-ingat po kayo. Sana po safe din kayo. Okay lang naman, at least safe kami. Pero sa ilalim talaga kami ng yung pinaglulutuan bitaw. Sa Tagalog, abukan. Doon kami natulog. Tapos, half of our bodies are wet from waist down. As in, basa talaga. Ito naman yung itsura ng likod. Ayan. Complete mess talaga. So, kagabi pa, sobrang lakas ng hangin, guys, na parang tatanggalin na niya yung ano namin, yung roof. Ayan, oh. I was really praying hard. Saging. Lahat. So yun, guys, hanggang dito na lang muna. Hindi ko alam paano kami magsisimula ulit dito. If there are hearts that are kind enough to help, maglalagay na lang po ako ng GCASH. Maraming salamat po. Oh my God. Babangon ulit kami. Pray for Bohol and for all the other provinces na affected ng bagyo. Salamat po. Salamat din po. Na-appreciate ko yung mga nagme-message, nagtatanong kung kumusta na kami and how are we doing ngayong bagyo. Sobrang salamat. Thoughtful kayo. Maraming salamat.